guys, I just received my parcel from mainland China. Hindi na namin patagalin ito. Yan. This is my headband. So, ayan na. Ayan natin. Haba na kasi ng buko guys eh. Kaya, nag-decide ako na ayaw muna magpabuko. I-try ko na pahaba hanggang balikat. So, ayan. May freebies ako. Ayan. Mayroon na siya. Kasi dito kasali sa in-order ko eh. So, ayan. Freebies niya. Ayan. Hair tip. Puro pearl. Kasi mahilig ako sa pearl. Ayan o. Pearl is life. So, ayan. Ayan. Ha, cute o. Talaga. I like it. Ayan lang siya. I-flip ko lang siya. I-flip ko lang siya. Later, I will try it. And then, another headband. Yes, pearl, and my diamonds. Yan. Ito, ano to eh. Anong tawag dito? Pearl, ayan. I-click mo yung buhok mo dito. Ayan, mayroon siyang ano. So, hindi ka na mahihirapan. Oh, ganda, diba? Yan ang latest niya sa China. So, ito naman, ang cute din, oh. Ang cute. So, ayan. Ganda. So, ayan, ganda naman siya. Kala mo may diamond siya talaga. This is cost 49 pesos only. Ito, sa bawat isa is 49. And this one is, magkano ba ito? Kalimutan ko, pero mura lang siya. Ito, 86 pesos. And this one, kalimutan ko na. Ang titignan ko doon sa receipt. So, meron ka ng worth nito ay sa lahat na ito ay 381 pesos. Ito yung kanyang freebies. Ito try natin. Oh, diba? Ang ganda ko. Okay, we'll try this one. Ito naman, nilalagay ko eh. Tapos gagawin-gawin. Oh, diba? What can you say, mga kamamsi? Bagay ba sa akin? And here is the other one. Diba? Ang cute. The black one. Ganda kasi ng buhok ko talaga eh, curly. So, ito naman ito kayo. How do I look? Talaga. Oh. See? Okay. So, hello guys. Another unboxing from Mamcy Gems TV. So, i-unboxing ko po yung ano ito kasi yung aking asawa ang nag-order nito. So, let's check it out.
this all about? Ang anik-anik yan. Hindi ko talaga alam guys kung ano itong mga pinag-order ng asawa ko. This is a flashlight for pick. Pangtutuli ito. Oh, ito, pangtutuli ito siya. Ayan, oh, like the picture. Showing the picture. It's, syempre, from China. And this one, what is this? Oh, I don't know what is this. I really don't know. Only ang asawa kong nakakaalam kung ano ito. It's pang-names. Saan ko ginagamit. Ang asawa ko lamang nakakaalam. Pangalawa. So, ang mga items ay parang holder siya. Knife sharpener. Knife sharpener daw siya. Nakalagay. Knife sharpener. Let's see. Ayan ang naman siya dito. At saka, mayroon siyang, ayan, niya. Sabi dito, ceramic. So, ayan siya. Pang sharpener ng knife. So, paano na siya napasok ko na po. Ayan. So, ayan, napasok na ito. In-order niya what's this? Mini food chopper. Oh, this is one I like the most. Yes. Ginagamit ko sa pagluluto. Salamat naman. Bumili na palang asawa ko nito. Ito talaga po ang gusto ko eh. Very helpful po siya sa atin pag tayo po ay nagluluto. Very helpful siya sa kitchen. Yan, mini food chopper. Made in China, syempre. Make life easier. Ayan. Mini food chopper, make life easier. So, this is the food processor. This is what I'm looking for. Hindi na ako mahihirapan pang maglagay ng when you open that, you put some bawang there and then onions and whatever you want to chop and you put it there and then you pull the string like that. So, mapaprocess na siya. This is a very helpful. No? Salamat naman sa asawa. Shout out. And this one, I don't know what is this. I think, oh, let us see. Ito natin, para malaman natin. See, lalagyan ng mga anik-anik. See? Lagyan siya ng kung ano-ano, mga storage. Ayan, meron siyang, ayan, may zipper, like that. So, ayan. Organizer bag. Organizer, nakasawa kong baby. Diba? So, wow! What is this? Oh! Egg sitter support. What's this? I don't know. Because, wow! Wow! See? The astonishingly comfortable
Caution. What is Oh, iniisip ako ng asawa ko. Amazing. Amazing. Sit on an egg without breaking it. Oh! Kasi po, ang trabaho ko ay laging nakaupo. Alam niyo naman po, ang trabaho ng ating as a small YouTuber, alam niyo yan. So, sa pag-i-edit ng ating mga videos, sa pag-watch ng ating mga videos. So, kaya lagi tayo nakaupo. Wow! Sana. Ito ay pala ito siya. So, yun siya. Upuan siya. Ilalagay natin. Ang tama nga naman dito sa upuan. Ano? Ayan siya mga kamamsi. Upuan pala siya. Masarap siya upuan. Diba? Yan. So nice. So nice. Ayan. So, ayan yung loob niya. Try it. Very good. Ayan o. Ayan. Kasi lagi ako nakaupo sa ganito upuan eh. So, ayan. Pinilhan niya ako nito. Wow! Shout out! Ayan. So, ayan. Shout out sa aking mga nasawa. Pinilhan niya ako ng picture. So, thank you mga kamamsi. That's all for now. My unboxing. Sa mga binili ng asawa ko, in-unbox ko today. I hope you like it. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Mamcy Gems TV. At siya nga po pala, nagbabalak po ako ng palitan yung name ko. Name ng channel ko, it will be Algem at TV. Kasama ko na po yung asawa ko. Kasi ako po si Jem at yung asawa ko ay si Al. Kaya pinagkumbay namin ang aming name, Algem at TV soon. Okay?